right at the traffic light. In 2 kilometers, turn left on Georgia Crown Drive. It's actually been happening for some time. California, high taxes, Turn left on Georgia Crown Drive. Slide ko ang tandem sa likod. Pinakita ko sa inyo yung galing sa truck stop papunta dito. Sa mga aspiring truck driver, ito yung isa sa example ng real world na trucker, no? Kung ano yung actual na nangyayari. Isa to sa ipapakita ko na yung galing nga sa truck stop kung saan ako natulog kagabi. Tapos ang appointment ko ay 9:30 ng umaga. Ang arrival ko ay 8:15. Palagi kong ginagawa na advance palagi sa appointment time ko. Parang punctual ba? Para may reference naman kayo kung ano talaga ang nangyayari or ginagawa ng isang trucker. So yun lang. Parang simple example. Ang iba naman ay makikita nyo sa mga ibang vlogs ko kung ano ang mga nangyayari, no? Yung mga experiences ko. Sinabihan ako na doon sa door 15 ang
dock ko. Pagkatapos daw ng truck niyan, ako na ang papalit. Actually, ang truck na yan ay kasama ko sa company, pero owner-operator siya. Tinanong ko ang driver, hindi pa daw siya na umpisahan. So, hintay-hintay lang. Maraming salamat sa pagpapanood ng video ko. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video.